Get strong. Mag-8 na. Waiting lang ako sa mga kasama ko. Nakakit kami ng Mount Nagpatong. So, nakakit ko na siya before. Pero hindi ko siya na-vlog. And yan, so gusto ko siyang balikan para ma-vlog ko siya. Kasi ganda talaga ng tanawin doon. So, nakits na naman tayo guys. Ako na naman yung makikita nyo. Napaaga lang ako pero malapit na rin na may mga kasama ko. Update ko na lang kayo pag nandun na kami sa location or sa green field na pinakalasada namin na pit stop na pagsusunduan. So, takits guys. May ng konting trivia about sa Nagpatong. Minor hike. 3 out of 10 siya. So, kaya ng mga beginners natin dyan. So, check nyo na rin sa mga page yung Nagpatong kung gaano kaganda, especially yung bato doon na kailangan nyo akyatin. Yun naman yung ano doon, pinakamagandang spot, saka yung falls na kailangan natin mag-connect ng rappelling para makaakyat. So, yun lang guys. Napakatla na naman akong tulog as usual. So, laban lang. Let's go! Update ko lang kayo. Punta na kami ngayon sa peak. Yan, sobrang wala na naman tulog. Yan, sobrang ano ng trail. Kasama namin. Ibang putek. Update lang, yung trail dito papuntang Mount Nagpatong is almost 1 hour lang, depende pa rin sa pacing nyo. So sa maikli lang ng trail pero nagkakatalo lang dun sa pinaka-summit nya, which is kailangan nyo paakatin yung bato. So pag madami kayo, especially pag yung occasion nyo is weekends, so madaming mga madaming mga market din, so pila-pila sa pagpipicture. So yun lang, update ko kayo mamaya guys pag nandun na kami, malapit na. Peace. So yun na nga, update lang ulit. Mga 10 to 20 minutes na kami naglalakad. So sobrang putik. Yan, daming puno dito guys, kaya safe paglakad-lakad kahit sobrang putik, may mahawakan ka ganyan. Yan, hawakan mo lang ganyan. Tip na rin yan guys, gamitin nyo yung nature para for your safety. So yun lang, update ko ulit kayo. Bye.
kaya. Makayatid. Time check, 7:20. Kat na kami. Shit. Ano ngayon? Sa Bagyo Gaming kami dito. Napakaulan, napakaputik. Sabi namin. Kunting na lang. Pasok na kami. May makuweba. Late. Okay lang. Guys, Binagyo. Let's go! See ya. Support ng channel. Like, subscribe. Hello! Kakatapos lang namin kumain ng Romy. Yan. So dito kami. Sa baba ng ano. Hindi na kami tutuloy sa mga side trip. So natapusin to guys. Support naman dyan. Peace.